Sa episode na ito ay ating papasyalan ang isa sa pinagmamalaking white sand beach ng Dasol, Pangasinan. Ito na, welcome to Dasol, home of quality salt. Sarap din ng bangkingan dito. Dami din mga sigsag dito. Ito ang Tambobong White Sand Beach. Welcome Barangay Tambobong, home of the Tambobong White Sand Beaches. At naranasan din natin ang mag-island hopping sa Crocodile Island at Colibra Island. At sa ating paglalakbay, ganda ng bundok dito, ganda ng bungad, ay madadaanan natin ang magagandang bukirin at bulubundukin ng probinsya ng Tarlac. Samahan niyo ako muli sa isa na namang moto adventure. Atin nang simulan ang biyaheng Pangasinan. Let's go! Ayan, good morning guys. Time check, 5:52 AM. Andito tayo sa 7-Eleven Apalit, Pampanga. Uminom lang tayo ng choco kasi naantok tayo. Bumayo ako kanina 4 AM mula Quezon City. At dito na ako nag-umpisa ma-vlog dahil hinintay ko lang magliwanag. Ayan si haring araw, tumataas na. Mula dito 7-Eleven Apalit, Pampanga, ayon sa ating Google Map, ang babiyahe pa tayo ng mahigit 200 kilometers o 5 hours pa na mahigit hanggang sa ating destination sa Tambobong Beach, Dasol, Pangasinan. So kaya umpisan na natin. Oh, ang heavy ng traffic dito. Ang daming mga bakasyonista, ang daming nag-uuwian ng probinsya. Ito kaya pala ginagawa pala itong daan dito kaya traffic. Ayan, at nakalagpas na tayo sa heavy traffic. Alright, let's go! Sa aking araw, sumikat. Ayan o, ganda dito. Green na green, bagong pananim. Nakikita natin dito yung Mount Arayat. Ganda, Arayat, Pampanga. Story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Turn left na tayo dito. Dito ay papuntang Arayat at Gapan, Nueva Ecija. Dito naman ay papuntang Mexico, Pampanga. Lapit na natin sa Mount Arayat oh. Dahil mga puno ng akasya. Dakalpong salamat. Ganda ng daan dito oh. Asfalto, sarap manakbo. Ito na yung boundary ng Tarlac at Pampanga. Thank you to Kapas Tarlac. I Heart Concepcion. Mabuhay lungsod ng Tarlac. Welcome to Tarlac City. Time check 8:43 AM. Andito na tayo sa Tarlac City, SM City, Tarlac. Ganda, parang spaceship lang. Tarlac City Gymnatorium. Gymnatorium lang. Ganda. Welcome to Santa Ignacia. Woo! Dami natin kasabayan mga riders tsaka mga bikers oh. Holy Week, bakasyon ng mga tao ngayon.
nakasanayan na kasi ng karamihan sa atin pag Holy Week, maabang bakasyon, kaya sinusulit na. Lumalabas sila para makapag-relax. Karamihan din ng tao sa Metro Manila ay nasa labas na ngayon. Ay ang dami natin nakakasabay mga bakasyonista at mga riders dito. Woohoo! Ang ganda rin talaga ng daan dito sa may Tarlac. Ang ganda ng tanawin dito, ang ganda ng bundok oh. Try na try yung paligid natin kasi summer. Kamiling, Tarlac. Dito na tayo sa Kamiling. Time check 9:22 AM. Kamiling na tayo. I heart Kamiling. I heart Kamilingan sur. Kaliwa daw tayo dito. Pag diretso papuntang Bayambang. Pag dito sa kaliwa papuntang Alaminos. Wow, ang ganda dito. Tingnan nyo oh. Dito pa lang yan sa may Kamiling. Busog na yung mata natin. Ganda ng bundok. When I stayed home, I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive, and the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. And welcome to San Clemente. Ganda ng bundok. Dito pa lang yan sa may Tarlac. Busog na yung mata natin. Ganda oh. Kasi yung bundok parang dry. Welcome Pangasinan. Time check 10:10 ng umaga. Pangasinan na tayo. Base sa ating mapa, meron pa tayong 3 hours mahigit na babiyahin. 116 kilometers. Napakahaba ulit ng traffic dito sa mga tarim. Sa lubong din. Sa lubong yung lane. I heart mga tarim. Ito yung town proper ng mga tarim. Ang baboy makakatayan mamaya. Dami nagbebenta ng pakwan dito. Tsaka honeydew. Ayan, kaliwa na tayo dito. Pag diretso papuntang Dagupan City. Dito tayo. Papuntang 100 Islands, Alaminos. And welcome to Labrador, Pangasinan. Nasa Labrador na po tayo. Ang ganda ng bundok dito. Ang ganda ng bungad. Ang ganda ng view dito parte. Meron signage dito. Alaminos straight, Lingayen sa kanan. Then Sual dito sa diretso. Grabe traffic yan. Ang dami mga biyahero. Pag titingnan mo sa mapa, pulang-pulang haba. Oh.
Yung tirik na tirik yung araw, tapos ganito yung eksena, oh. Napakahabang traffic dito sa Alaminos. Ang dami talagang mga bakasyonista. Holy Week kasi, long weekend. Kita nyo yung traffic hanggang dun, napakahaba. Ako, gagabihin na dumating mga to. Dapat pala mas sinagaan ko umalis. 4 AM kasi ako umalis eh. Hindi ko na-anticipate yung eksenang ganito. Dito tayo matatagalan sa napakahabang traffic na to. Tingnan yung mga sasakyan 4 wheels, oh. Sa kabila na rin ng overtake. Oh. Sige, salubong. Salubong sila eh. Ayan, bawal mag-overtake dito. Double yellow solid lane. Andito na tayo sa public market nila. Ang daming mga dried fish. Mura lang mga dried fish dito. Ito yung municipal hall nila, oh. Suwal. Gandang uniform nila, oh. Ang tingkad. Dito tayo kakain sa may Hilltop Restaurant. Nagutom na ako. Kakain tayo dito. May halo-halo din. Palamig muna tayo. Tara, pili muna tayo. Ayan, natapos na tayo mag-lunch dito sa may Hilltop Restaurant. Balik na tayo ulit sa daan. Meron pa tayong 1 hour 26 minutes, 64 kilometers hanggang sa Tambobong Beach. Okay, busog na. Welcome City of Alaminos, home of 100 Islands. Ayan, dami rin nagbebenta dito ng mga watermelon tsaka honeydew. Ayan, turn left na ulit tayo dito, papuntang Dasol, Infanta, Santa Cruz dito sa left. Papuntang Alaminos City proper dito sa kanan, Bolinao, Anda, dyan din ang daanan. Dito tayo sa kaliwa. 44 kilometer na lang, nandun na tayo. Malayo-layo pa yan, 59 minutes pa. Welcome Barangay Bulanay. Oh, astig. Ayos. Welcome Mabini. Laking ano, Santo Niño. Tingnan natin. Santo Niño Parish Monument, legacy for 500 years of Christianity. Oh, ang tagal na, 500 years. Ang laki. Ito na. Welcome to Dasol, home of quality salt. Nasa Dasol na tayo. After natin bumahe ng mahigit 300 kilometers, andito na tayo sa Dasol. Ang cute, oh, may mga pine tree din dito. Tambobong Beach, turn right 100 meters. Diyan tayo sa Tambobong. May nakalagay dito, Tambobong Beach 18.4 kilometers. Turn right tayo. Please stop. Environmental fee. Magbabayad tayo doon ng environmental fee. Magbabayad po ng 30 pesos, no? Opo, may environmental fee tayo sir, 30 pesos per head po. Ay, may bayad po dito ng 30 pesos pag pumunta kayo. Thank you po, sir. Pag pumunta kayo dito, meron kayong babayaran na environmental fee na 30 pesos lang naman. Oh, ginagawa tong daan na to.
Ayun, hanggang dun lang pala. Okay, back to Sementado. Barangay Magsaysay Outpost. Oh, palusong. Ahon palusong din pala yung daanan dito. Uphill, downhill. Welcome Malacapas. Woo! Sarap din ng bangkingan dito. Dami din mga zigzag dito. Ito yung mga gustong gusto ng mga rider na katulad ko. Bangkingan. Kaya pag pumunta kayo dito, mag-e-enjoy kayo. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale, the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover agents. Wow! Ganda dito, ang taas. Kitang kita yung dagat dito. Overlooking Tambobong Beach, 8.8 km. Osmeña, 6.8 km. Medyo malapit na. Palusong. Woohoo! Nakaka-enjoy din mag-ride dito. Papunta pa lang, nakaka-enjoy na. Ang dami mga fish pan dito, no? Nung kanina sa pinaliparan natin, laking fish pan yun. Ang ganda eh. Ingat lang kayo pag nadaan kayo dito. Paliko tapos sira ang daan. Ang simoy ng hangin na galing dun sa dagat, nakaka-refresh. Sarap ng hangin. Sa gilid na tayo ng dagat. Ngayon ay hanapin pa natin ang ating accommodation sa Rains Beach Resort. Nabubulol pa.
And welcome Barangay Osmeña. At ako'y nakakaramdam na ng antok. 12 oras na tayo nasa daan. Natagalan tayo dahil dami nating tigil-tigil. Ano kaya itong habang nabakuran na to? Private properties din. Dine-develop din yan na beach resort. Villa Manok dito, beach resort. I love Osmeña Point Beach Resort. Kung hindi lang puno dyan, dyan sana tayo. 3 minuto na lang, andun na tayo. So, andito na tayo. Welcome to Rains. Andito na tayo sa Tambobong Beach. Welcome Barangay Tambobong, home of the Tambobong White Sand Beaches. Dito tayo, Tambobong Rains, White Beach. Ayan, after natin bumiyahe ng mahigit 12 oras o 333 kilometers hanggang dito, at pagkatapos natin duman sa mga napakahabang traffic kanina at tirik na tirik pang araw, ang init. Ayan, narating na rin natin ang ating destinasyon dito sa Tambobong Rains White Beach Accommodation dito sa Dasol, Pangasinan. So samahan nyo ako explore ang Dasol. Ito ang ating room. Good for 2 packs. Pwedeng isa, pwedeng dalawa. Dito tayo mag-i-stay. Ayan, with air condition. Check natin sa loob mamaya. Ito yung room natin, sleepin natin. Ito ay good for 2 packs. Pwede rin 3. Pag regular day, 3,500 ang bayad. Pag ganitong mga Holy Week, 4,000 yung bayad for 2 days. Ayan, may aircon. Dalawa yung bed, pwede dito sa taas, pwede dito sa baba. At may electric fan dito sa labas pag mainit. At dito pwede rin kayong mag-inuman o dito kumain. Dito sa likod meron silang provide na lutuan. Ayan. Pero kailangan nyo magdala ng sarili nyong utensils kasi wala silang dito provide na mga kutsara, tinidor, panghiwa, kutsilyo. Ayan. Yun lang kailangan nyo dalhin. It's been a long, hard season. I'm feeling weary to my bones. I guess that's my reason. I've packed my bags and now I'm gone. Somewhere between the sun and the deep blue sea. That's where you find me. Tender red, flat out on a beach bed. That's where you find me. Working on my fishing skills in a little boat that I'll rent. Ain't got nothing
Ayan, good morning guys. Today ay mag-island hopping tayo. Pupunta tayo dun sa may Colibra Island. Ito yung magiging bangka natin. Dito tayo sasakay. At susubukan din natin pupunta dun sa may Crocodile Island bago tayo pumunta sa may Colibra Island. Ang daming tao today. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the Colibra Island. Marami pong tao. You don't have to wait. Ito po yung babayaran dito. For environmental. We can spend the Welcome to Colibra Island Beach Camp. energy saxophone. We're ordering a bunch of food. Put your face Searching for something that ain't lost. Have we got it? Our lines crossed. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. Tara at i-explore natin tong Colibra Island. Dito banda, bawal daw maligo. May nakalagay na karatula. Siguro malalim dyan banda. Mabato. Ay bawal. Maliit lang naman tong Colibra Island. Kayang ikutin hanggang doon. At dito ay may basketball court. Ito yung mga cottages nila. Pwede yung mag-overnight din dito. May mga nagtatent pitching din. Ito yung mga cottage nila. Worth 600. Daming tao ngayon. Kasi Holy Week, bakasyon ng mga tao. Pero syempre, pag pumunta kayo dito, may mga dapat kayong sundin. Ayan. Dito sa parting ito, ito yung sand. May parang treehouse din dito. Astig. Dito yung mas malinaw ang tubig. Compare din kanina sa Tambomong Beach. Pero syempre maraming tao. Medyo lumalabo. Maraming naliligo. May mga gawa na ng mga pumupunta dito. Yung mga bato pinagpapatong-patong. Ginawa nilang tore. Ay, mainit lang dito pag ganitong tirik yung araw. Wala ganong lilim. At dito sa area na to, mas maraming naliligo dito. Mas pinipili nilang maligo dito banda. At dito yung
white sand. Ay, maliligo din tayo dito. Ngayon tapos na tayo dito sa Calibra Island. Pabalik na tayo ng Tambobong Beach. Hintayin lang natin yung bangka natin. Ayan, mga pabalik na rin ng Tambobong Beach mga to. Ang daming tao. Ito na yung Crocodile Island. Kaso bawal tayong pumunta dyan. Hanggang dito lang tayo sa may bangka. Andito na tayo. Pero bawal tayong pumunta dyan. Pero pwede nating paliparan ng drone. Tingnan natin. Ang ganda oh, ang rock formation. Trees are dancing while the spring's still here. They don't make haste cause they know what's coming. We try to wash away our broken years, but it's so hard in the cold summer. Ayan, tapos na tayo dito sa Crocodile Island ng Dasol, Pangasinan. Ayan, pinaliparan lang natin. Tinignan natin yung aerial view. Ganda. Ngayon, babalik na tayo ng Tambobong Beach. Ayan, yung islang yan. Ayan, nandito na ulit tayo sa Tambobong Beach. Ay, trip yung araw, daming naliligo. Ayan, salamat ah. Ayan. Welcome to San Felipe, Zambales. Tingnan yung view. Ang ganda ng bundok dito. Sa kaliwa natin bundok. Sa kanan, dagat.